Ayan, kainan na. Ang alin? Yung rep ko, ginamit na yung buntis. Viewers po tayo. Hindi man pwede gamitan ng buntis yun pag nagpa-rin yun. Albert Manolo, sa pa. Ano doon? Sundot lang yun. May kutsilyo doon. Ito, cellphone mo na. Gold ginamit mo? Kasi Romay, amot-amot. 39 viewers. Malumok man? Malumok na? Alright. Ano na, di? May malaburo. Sige man, okay para sa mga. Muay. Yung malaki po nito. Ayun, abang-abang ka kasi may mga nag-update na doon. May magpapagawa ng gripo doon. Nagsabi sa akin. Nagsabi sa akin. Tadi na. Okay, Birthday boy! Ayan na, Isang kanta naman! Let's go. Ate GC, ayan. Ngayon ba yung birthday mo talaga? Ngayon? Bukas? Ay, bukas pa. Advance? Thank you. Everyone. Hello, Team Hawaii. Ah, naka-live si Karot. Kuya Puloy. Si Big Soto. Nagsayaw ka. Sarap nito. Tumulam na. Sumayaw si Big Soto kagabi. Kaya papi, shout out. Tago-tago yung kagawaan. Pero malupit. Pwede po, Ate YNC. Cornect, shout out. Tumaylid daw, ito sa pabawa ka. Kain po, kain. Gusto yun? Lagas! Kain! May na. Ay, Di mo lang ringi, di mo lang nagsulat. hindi ka nag-alok ah. Ug, tapos sila sir. Aniyaw. Kamansi, tol. Kamansi ito sa Tagalog. Tagalog. Kamansi. Kamansi, yung langka na maliit. Kain natin mayang. Yung langka na maliit. Yung kulay na rin. Matabanglo. Kamansi? Langka na maliit. Ito yung mansi. Ano almusal mo? Yo, sarap. Sama-sama. Kain amo. Langka na maliit. Salamat. Ano to, langka na maliit. Malaki sa durian. Naalala ko naman yung langka. Dorian sa balatan. Official. Hello guys. Pegaso. Yung langka. Away-away na. Dorian to sa balatan. Durian nga malatan yung langka eh. Ano siya, ugog? Kung sa amin, ugog. Hindi. Ugog na. Sa Camarines Norte, ugog. Kung sa mga tayo, sa amin. Ugog. Sahog. Sigon. Kuya, naubos sahog. Ayan, wala ka ka. Wala ka ng ano. Hello, Team Paway. Enjoy your lunch. Sabi ni Ate Marciana. Tao sa ating Mariana. Naman niya, sasayaw na ako. Okay, yan. Charot man. We're gonna shout out sa lahat. Pasok. Mga suki. Sabi ni Danilo. Tol! Sayaw, pag alam mo na. Makbal. Ayan. Present. Salamat. Tiyo Lilo po. Bebe, oh. Grace, shout out. Kain po tayo. Be. Ha? Be. Diyan muna kayo. Wala mo na pansinan. Siyempre, sili. Doon ka na. Karot, kain na karot! Ano po niya, ano? Si Carrot Man. Sarap ng ulam. Mamaya, hindi pa malaman mamaya kung pag-ilan na kami. Kain na, Jimmy. Simple lang pero May kayo na may. mabitamin na. Sarap. Tol! Aning ka ba? Takip. Ano? Napanood mo na ba ga? Kami sa low. Ano ba ga? Ano na? Kain na muna kayo. Kain na, Tol. Vlogger, baga. Kain na. Ano kain po? Pre. Ay, may na kain na. Yung kain talaga to. Kulang yung tilapia. Hindi daw kasi nagpahuli yung iba. Gani ba ako dahil sa gulay na to ah? Sabi marami yung gulay. Di ba? Wala na. Masarap na lang dinagdagan namin. Masarap talaga magluto sa atipigang. Suman. Suman, kuya. Alam na kung sinong magtatapon dyan. Doon nagloko. Ay, kaldag daw. May naghanap ng kaldag ko. Nadilit man yung ano Kami, di ka naman kumakain eh. yung vlog kahapon nadilit. Kalgap na nga. Di ba punta na sa simbahan? Ikaw, makagat na. Nadilit ko nga lahat. Makagat na nga. May Bobby. Ayaw mo na. Ha?
Ano, alam na? Kain po, kain. Ayaw iwanan yung tiles. Ayaw iwan yung tiles. Mamanok daw. Mahal na mahal yung tayo. Babang na din. Pumasok daw kasi yung aso. Oh. Maluwag. Local ba na? Di maluwag yung pagkahibit to, no? May, alam mo na, may. Yan. Hello, Kuya Don. Alam mo na. David. Makulay ang buhay. Oh. Mabublay ang David. buhay. Kuya, mabublay ang buhay. Danilo, sa amin kasi Maliit na langka. Ang tawag sa inyo. Maliit na langka. Ugog. Kamares Norte, ugub. Maliit na langka. Malaki sa rambutan. Tinik-tinikan. Malit yung lang ka, malit lang. Kanya. Maliit na langka. Malaki sa rambutan. Hindi na nga pato na to. Buti kung maliit na pa. Nangapak pati ng paa. Makakapalayo man takbo ng panahon. Lupo ka pa lang. Ang kariga. Amo! Matandyan na po kayo, nakapunta. O kuya pula, ayaw daw. May nag-request na talaga. Hindi na lang mangyari yun. Kaya gusto ko raw. Edmond, ano kayo gayang Dito lahat, pati aso? pati yan, dito lahat. Kainan. Ayun na yun. Naligaw na aso. Ah, may mga gandang kalugan dyan. Kala, may naligaw na aso. Baka naman. Oh. Ungaw na gano'n. Ah, naligaw. Ah, bakit No, 107. Hello, 107. Ay. Sumali na po ako. Talbog lahat. Sumali na po ako. Kuya, Talbog daw lahat. Amo. Pero mo, Boring pag-chat out. talaga. Salamat po. Ayan na. Salamat na lakbay. Ayan na. Sayaw, tugsok. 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 Kaya ni tita. Si Tito Puluhay, nagbayad ko. Yung ano lang, yung ano lang. Tugsok daw. Pag may nagpakulay ulit, tugsok. Kulay lang para mas... Oh. Yung cellphone ko. Hindi, sabay. Bluetooth disconnected. Sabay lang pag may nag-gusto. Para... basta sa nabubuto. Kaldag talaga siya. Ano? Pero dapat natin yung bibilo. Hinihintay ko yung tugsok. Ano pa ano ito? Tsaka TV Jam? Ano pa? Andyan pa ka? Galaxy? Kuya Fred, good morning! The speaker. Ayan na, ayan na. The Tino. speaker. Palsik yung ano. Bluetooth connected. Luwaso. Tugsok talaga yung malapit. Dito na. Dito na para nakaredy na. Sayaw, tugsok, sayaw, tugsok. Dito na. Para pag ano, ready ka agad. Dito ka. Dito. Dito, dito! Dito. May babae ka kabitin. Oo. Dito. Dito. Ayan.
Yan, nakaready na po si Katugsok. Ayaw, tugsok! Yung mga tugsok. Yung mga May na rin na nandito. Tatatlo nga lang. Kuya Puloy, nilabas na yung steam. Tugsok na lang. Penguin baga. Big Soto na, Big Soto kagabi. May karga kaya. Oo, sabi ni Pindir, tugsok, banat! Tugsok, banat! Defender! Oh, tukso. Iniisip na ni Katugsok kung ano step na ilalabas. Iniisip na. Remix, parang... Oo. Oo. May nagpalipad. Sampol muna, sampol. Apple. Sampol. Sige na. Wala pa yan, kanya pag may susunod yan. Ay, Ganun pala. Kumbaga sign. mauna muna yung side by side. Wording. Ano yan eh? May kumpas. Ano, ganyan lang kayo? Yung kiss daw, ang inabangan. Yung kiss, oo. Pag may nagpalipat daw.
Vera Vera Hi Cha Cha Hi Remix.
Ano po, tapos na yung live. Yun, maraming salamat sa mga pumasok sa live at sa mga nagpakulay. Yan. Before and after. Pagod. Nakailan. Ay, wala na. Mamaya gaganunin ko. Ayan na po yung resulta. Yung pagkatapos, naging pulubi. Wala na. Oo. Ligid-ligid. Oo. Gagawin talaga ang lahat. Para lang sa challenge. Tuloy yung pawis. Ay. Maawa po kayo. Hindi na dumihan sa pagtrabaho, pero ngayon, pakita mo damit ng harap. Oo. Nanamukha. Sa mukha pa. Oh. Salamat sa suporta. Gagawin ang lahat. Pati yung ulo tumusok. Oh. Ay, nagkakabilangan na nakuha.